Magandang umaga sa inyong lahat. So, nandirito na naman tayo para ipakita kung paano magkabit ng booster sa ating shower heater. Mura na pala ngayon mga units, no? So, ito, binabrowse ko sa internet. Pag sa Lazada pala at sa Shopee, mura lang. Anyway, ang video ito ay magpapakita ng simple at iba't ibang pamamaraan kung paano i-install ang ating booster sa ating existing shower heater. Why need booster? The main obvious reason is mahina yung pressure. Pero paano kung ang unit natin ay umabot na ng 5 to 10 years? I'm sure ay masisiraan din kayo ng DC motor pump within those lifespan ng ating unit. But before we dwell into details, ay siguraduhin muna natin kung anong mga unit meron tayo para kabitan ito. Merong multi-point setup na kung saan ang booster ay nakakabit sa inlet ng heater at ang outlet nito ay typical na nakakabit sa isang shower at sa isang gripo. Sa mga nagbabalak nga palang bumili ng bagong unit, make sure kung single point o multi-point na application ang gusto ninyo. Pero kung ang purpose natin ay mag-deliver ng consistent na init ng tubig sa individual na shower head o sa gripo, ang single point ang usual setup, which is typical sa tropical areas tulad dito sa Pilipinas. Typical na mas maliit, instant ang heating ng tubig kumpara sa multi-point na mapapansin ng delay dahil sa layo nito mula sa outlet tulad ng shower head. Mas madaling i-install at lalong-lalo na madaling servisan kung may problema. Next topic, yung booster na i-install natin ay ready available sa leading online store. Just type nyo lang ang keywords and wala! Medyo check lang natin yung specification ng napili nating unit. Particular na yung protection niya at yung automatic cutoff. The rest are minor details na lang. Okay, paano at kung saan i-install? Sa inlet ba o outlet? O sa suction o discharge? Ideally, sa pagitan ng discharge ng heater at ng shower head. Dahil may built-in na motor na ito, if working, enough na ang pressure sa inlet. We only need additional na pressure after discharge side niya. For safety purposes, dahil ginawa ito na mag-operate ng lower pressure, ang sealing ay hindi kasing higpit kumpara sa multi-point heater. Lastly, yung O-rings nito ay mas mabilis masira. Dahil ang heater ay magiging babad sa pressure na na-produce ng booster after mamatay ito sa ninang automatic no-flow cut-off function kapag hindi natin ginagamit. Kung sakaling sa kanang setup ang inyong gagawin. But it doesn't mean na hindi natin pwedeng ilagay ito sa inlet side ng heater. Anyway, sira na naman yung DC motor pump ko sa unit. After checking ang cut-off pressure ng booster at ang working pressure ng heater, naisipan kong subukan ikabit ito sa kabilang side. Sa mga may bagong tips dyan, baka naman, isang pitik lang sa subscribe and like ni Mang Guyber. Mga pambahay na tips ito. Okay, meron tayong kakailanganing mga tools para sa electrical works, tulad ng screwdriver, long nose pliers. Para makasigurado, kailangan din natin ng tester. At kung may terminal lugs kayo, pwede nyo na rin gamitin ito para maganda ang koneksyon sa ating mga termination. Identify muna natin ang mga major parts ng heater. To be honest, wala pang bumigay other than DC motor pump. Twice na ako nakapagpalit sa buong lifespan nito. My last inquiry
ay gagastos ako ng around 4,000 pesos compared sa mag-install ako ng external na booster na nabibili sa online store, biruin nyo yan, which is less than 1,500 pesos. Kung magsisearch kayo, makikita nyo ito. Just remember, yung mga technical specs na pinakita ko earlier. Approved. Since we are dealing with electrical connections, advisable na patayin ang source galing sa main breaker at hindi lang dito sa unit para makasigurado tayo na safe ang gagawin nating trabaho. Sa wire naman gagamitin, much better to use number 14 AWG. Stranded dahil maliit lang naman ang load na ikakabit natin. Ito yung power adapter para sa booster. One connection galing sa circuit breaker ng unit papunta sa single pole, single throw na switch. Then after that, sa ating power outlet. Yung isa namang connection galing sa circuit breaker, diretso na sa power outlet. So I hope na marami kayong nakuhang tips sa video na present ko ngayong araw na ito. Hasta la vista, baby!